Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ng video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Lorenzo Villanueva ang tinaguri ang Edwin Valero ng Pinas dahil sa napakataas ng kanyang knockout percentage. Binansagang Thunderbolt, pinanganak sa Midsayap, Cotabato. 5'7" ang tangkad at lumalaban sa Super Featherweight Division. Saan na ba siya? Ano na ang nangyari sa kanyang karera? Noong April 2011, lumaban si Villanueva para sa pagdipinsa sa kanyang WBO Oriental Featherweight title at nakaharap niya dito ang tigasing boxer ng Indonesia na si James Mokoginta. Nanalo si Villanueva dito via 5th round KO at patuloy na dala-dala niya ang malinis at walang dungis na kartada na 20 wins, 0 loss, 19 KO. Body to the body, and he's going down. See, that was careless when the Indonesian put his hands down. Let's watch it again. Ladies and gentlemen, we go. Okay, so it was an uppercut. You know, the Bagsak yung Indonesian. yung problema niya, Dahil sa laban na yon, napansin itong si Villanueva ng manager ng yumaong si Edwin Valero na isang Mexican-American na si Jose Castillo at ang trainer niya na si Robert Alcazar. Sabi pa ni Castillo na parang si Edwin Valero daw talaga kung lumaban itong si Villanueva noong napanood daw niya ang laban nito sa YouTube. At sabi din ng trainer ng yumaong si Edwin Valero na ang power at puso nitong si Villanueva ay ang magdadala sa kanya sa tagumpay bilang isang world champion. Gaya daw ni Valero na bago nag-commit ng suicide sa bilangguan matapos patayin ang kaniyang asawa ay naging world lightweight champion at may kartadang 27 wins, 0 loss, 27 knockout. Kaya naman, sobrang interesado dito ang dating trainer ni Valero na si Alcazar na gawing bagong bata itong si Villanueva. Sabi pa niya, "Bring him to me and I will make him a world champion." Dagdag pa niya, "You can teach boxing skills, but you cannot teach power and courage." Sa labang Villanueva at ng Indonesian na si Mokoginta ay may mga report daw na may iniindang broken ribs itong Indonesian dahil daw sa napakalakas na kamao nitong Filipino Edwin Valero. Matapos ang laban niya kay Mokoginta ay 3 beses pang sunod-sunod na panalo ang nadagdag sa kartada nito. 23 wins, 0 loss, 22 dito via knockout at under na siya ng Ala Promotion. Nalasap niya ang pinakaunang talo sa kanyang buong karera sa kamay ng Indonesian rin na si Yaod Yordan via second round knockout na para sana sa bakanting IBO World Featherweight title. The pride of Japan, Shoji Kimura and Chris John await the main move from the Marina Bay Sands. Oh, yes! Dan Gordon answers back with a bugle right here. Pride of the gear. Well, he wasn't talking hype. Power punches, class. Oh! He's not going to get up, boys. He's not going to get up. He's up on the count of 7. Can he make it to his feet? Austin has a close look. It's He stops over. the clock. He stops the Matapos matalo ay lumaban pa siya ng 12 beses at 10 dito ay panalo. Huling laban niya ay noong April 13, 2017 kontra sa tigasing Hapon na si Masayuki Ito na para sana sa WBO Asia Pacific Super Featherweight title. Pero ngayon maganda talaga yung preparasyon po namin kasi yung training po namin maganda talaga masyado. Paninimutan talaga namin manalo talaga kasi parang masaya talaga manonood. Parang yung laban po na maganda po. Yung laban po namin yun, excited talaga kasi yung tulong po nila po sa amin, sobra-sobra na po yung laban po namin. Pakita talaga namin yung galing namin. Pero natalo siya sa pangatlong pagkakataon dito via 9th round TKO. May kasalukuyan siyang kartada na 33 wins, 3 losses, 29 dito via knockout. Sa ngayon ay wala talaga tayong mahagilap na balita kung saan na si Lorenzo Villanueva at kung ano na ang pinagkakaabalahan niya. Sa mga social media at Google ay wala talaga tayong makita. Sayang ang boxer nito mga pre, may pusong mandirigma at may malakas na kamao. Sa palagay mo, kung nakuha sana ito ng kampo ni Edwin Valero, siya na ba sana ang susunod sa yapak sa boxer na tinaguri ang kilabot na halimaw pa ng bansang Venezuela? Ang inyong komento, reaction at suggestion ay welcome na welcome sa baba.
ですよ。いや、川島さん、見事な試合コントロールですね、今日は。自分のね、ペースで集中したところ、上が空いたところに右が手に入るわけですが、しかしここまでは圧倒的にトーペース。左から右のちょっとこれはローブロー。相手のパンチは外しきって右やはりあやふやになっていたところが少しあったようですが、その試合もはっきりしてきた。はい。右、近づいていくところでBisitahin nyo rin ang YouTube channel ng mga kaibigan ko mga pre na sina Philippine Sport History, Boy Astig PH, Usapang Sports at John Boxing TV. Gumagawa din sila ng mga video na siguradong magugustuhan ninyo. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.